Hello guys, magandang hapon. Nandito kami sa Bolinao, Pangasinan, Falls 3. Yan. Kami ay mula dyan sa taas, ay kami ay pababa. Ganyan. Ilang steps daw to be? 300 steps. Sa Bolinao, Falls 3. 300 steps. Bolinao Falls 3. Pangasinan. Nakarating kami ng Pangasinan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Madulas. Yan. Yan ang mga kasama ko, mga kapatid ko, Oh, ayan na guys, pababa na kami. Yan, ang sarap-sarap maligo diyan sa Falls Street. Sobrang lamig. Ayan na. Yan na yung mga anak ko. Diyan na yung kapatid ko. Yan. Yan yung anak ko. Wow, wow. Sarap ng tumalon-talon dyan kasi sobrang init. Maibsan ang init ng ating. Yan yung kapatid ko. Katayo na siya. Yan, ganda-ganda talaga dyan. Sobrang linaw ng tubig. Yan si Peach. Yan. Sumama na siya. Yan, yan. Dala-dala pa namin yung mga pagkain namin. Oops, dahan lang. Yan. Sige. Yan. Ang layo-layo pero enjoy naman. Yan. Dahan-dahan lang kasi baka madulas. Yan. Sige. 300 steps yan eh. Yan. Diyan na kami. Yan. Ganyan lang siya. Ano lang talaga yung parang nature. Ang ganda talaga ng kalikasan. Yan. Diyan. Ang ganda-ganda dyan. Yan. Sige. Kala nyo ha. Yan. Tiis-tiis lang kasi pagdating dyan, sobrang lamig na. Tapos yan, nag-rent kami ng life jacket. Yan. Life jacket kami. Nag-rent kami dyan. Ganda-ganda dyan eh. Yan. Pila-pila lang. Yan, sa kanya. Yan. Yan daw sa akin. Yan, sobrang ganda dyan. Sa Pangasinan. Yan, sa kanya daw yan. Yan, patingin-tingin ka pa ha. Yan. Yan. Blue sa'yo, red sa akin. Medyo slim kami. Yan. Sa kanya yung small, sa akin yung large. Kami dalawa, puro large. Okay. 50 lang, bawat isa, life jacket. Yan, ganda-ganda dyan. Ano yung bayad na yun? Yan, pagkatapos nyan, magbihis na nyan kami. Tayo muna si Tito, tsaka si Tita. Okay guys, start na ang liguan. Ganda-ganda dyan sa Pangasinan, Falls Street, Bolinao. Bye-bye na guys. Thanks for watching. See you again.